7. Hello, Mama Riter Mix Vlog. Mega love shout out. Lagyan ko nga ng sound. Ayan. Maglaro-laro tayo. Update lang, Mama Riter. Mag-update lang tayo. O, di ba? Kaso, maganda yung batuta sa batuta. Mama Riter sa ano rin. Sa Dubai din. Mag-update lang tayo at ng hindi mabawasan. Ano ba yan? Ang layo. Yan. Lord, narating mo na ba yung sa batuta? Yung going under LB in Batuta, sa gate to buy. Batuta mo? Malayo na. O kasi itong si Ma'am Mariter doon ng nila. Ayun, lumusong sila sa daming magagandang place dito sa Dubai. Hindi lang mainit. Sige, maggala-gala tayo. Samantalahin. Mainit kasi eh. Mainit ang panahon. Saglit lang yung tamsak ako. Bagong dikit. Kumakain kami. Kasi pag nagawa kay ano ng tayo, yung powder na gamitin mo. Kasi yan, yung ano niya kasi sa atin yan, sa tayo gagamit sila. Yung powder na gamitin mo. Yung pa naman sinabi mo yung ganyan. Juicy Channel. Si Ann Bukal, may galap shout out sa inyo. Juby Tanim. Ma'am Butangera, may galap shout out. Ip21E, Arnel Fernandez Lica. Ayan. May galap shout out po. Pag-update lang po si Atin. Juby Tanim. Tamsak sa Premier. Ito na palaman? Ganyan na. Palaman. Juby Tanim. Tamin pala, tamin. Bagong dikit.
Ginto. Anong ginto? Ba tayong drinks? Ito nakabili. Or tayong drinks. So, nakapin tayo. Babalikan kayo niyan. Babalikan kayo ni Ma'am Maritel. Guys, sa nakapin. Ano naman yan? Tamsak ako, Ma'am Maritel. 90. Tamsak 90. Tamsak 91, Ma'am Maritel, at saka banana. Tamsak 92, Ma'am Maritel, at saka banana ulit. Marami akong hindi nadidikit pa sa iyo. Meron pa pala. Repuentes vlog. Ayaw talaga. Ano yun? Sorry, hindi ko kayo nababasa dyan. Kasi nagdidikit ako. Sorry. Ayan, meron na ikaw. 320s. Nandyan. Nandyan na. Meron ng jacket. Ay, naku. Nagdidikit ako sa taas muna. Habang sinasamantala kasi walang mga amo. Mamaya, pag nandito na, baka maka-stop ako. Ma'am Maritel, 93 tamsak. Saka banana ulit. O, diba? Meron pa. Meron pa. Guys, magkunik-kunik kayo dyan.
connect to each other. Ano, magdidikit siya. Tingin. Ma'am Maritel, thumbs up ulit at saka banana. Banana. Ayan, pang-apat na banana. Guys, wait lang. Ayudahan ko kayo isa-isa. Isa-isa lang. Pag hindi pa, ano, dikit. Ganito lang. Ganito lang. Lord, ganito lang isturbo sa trabaho pag ganito. Maganda pag walang trabaho, yan. Pero pag may trabaho, ay naku, iwan ko. Holography. Ayan, wala na akong mahanap yata. Ma'am Maritel. Wala na akong mahanap yata. Si ano naman, si Juvitamin. Sa upcoming niya. Ang diferensya nga lang itong mobile ko. Ayan na. Nagsumpong na naman. Ayaw na namang mag-pin. Ayan. Ma'am Maritel, ano natin si Joby sa amin. Dikitan. Kumakain ako. Teka lang. Lipat ko sa isa. Thumbs up 12, Ma'am Vitamin, saka banana. Pangalawang banana, pangalawang thumbs up.
Ano, Tamsak 13. Ma'am Tamin, at saka pangatlong banana. Shoota daw niya yun. Bakit mo niligawan? Asan na ako? Ayan. 15. Tamsak. Madam. Yes. Balase? Meron mo? This sing mo lang. This Baba eating today, no? Yeah, wait. You want? Um, okay. Mm-mm. Okay. Okay. Tumawag si Tumawag si Ina. Asan na ako? Dio vitamin. Ano na, pang-apat na ta. Banana. Pang-apat na ba? Uli pang-5. Bakit? Di gusto na kumain? Hindi, para sa daw, bisita ni Baba. Maggawa daw ng chai halip. Saka, ipainit yun. Diba? Guys, wait lang kayo Babananan, baba. Didikitan ko kayo. Di, anong, Nandito pa ako sa taas. Tamsak uli, Ma'am Joby, at saka banana, pang-5 na yan, pang-5. Rip, 20s, dan tamsak sa nakapin. Mega love shout out. Salamat sa tamsak. Gibibas, good evening idol. Good evening Gibibas. Ay, Ma'am Eileen, South America. Nandyan ka pala, ating sabong. Oo, kaya't mo tisabon, Ma'am Eileen. Salamat sa pagdalaw. Kain lang. Sige lang, Ma'am Maritel. Kain-kain lang kayo. Tapos na yung nakapin. Tama na muna yung Sino ba yung Kasi ma, house. sa Ma'am Eileen, pasensya ka na, Di kita nakita ka agad. Nandiyan ka pala. Kasi busy nag-ayod. Kakain ba daw? Rita, Rip 20s, saglit lang sa binaba mong bahay. At
Unahin natin yung baka sabihin niya itong si holography, ipindin natin. Guys, salamat. Ma'am Eileen, kanta ka nga dyan. Magkanta ka nga. 320s, wait lang ha. Wait lang, sir. Pero hindi nagsabi ng ano si tumawag lang para sa pagkain. Hmm. Holography ang ano nito, ang sipag-sipag. Lahat ng napupuntahan ko nandoon. Holography, tamsak. Ha? Papauwi na sila. Mamaya pa ah. Hindi, just makita dito. Ito na, wala na din ako pinagpasin siya ng ano. Kuma- Ang ubos ng gasolina. kumakain ako sabay no. Hindi ubusin ito dito. 298 tamsak, holography, saka banana. Ang laki ng bahay ni holography. Sipag-sipag. $299 tamsak, holography, and banana. Hindi pa suto, mapakit. Kaya makasama kumari na ng isang ano. Siyempre, dalaga ka naman. Dalaga lakad dito, lakad Yung dito. layas. Oo nga, layas. Holography, 300. Wow, 300 na. Saka banana ulit. Dalian kasi para mabikitan din yung iba. Saka na lang yung watching ulit. Tapos na yung watching. Na-watch ko na yung mga video nyo. Eh, ako lang ba ito? Hmm? Naglag? Oo. Holography, 301. And banana. Ayan. Banana pineapple. Banana yung subscribes. Yun ang ibig sabihin. Ano na, tama na yun. Saka na lang ulit. Marami ka lang. Para rin yung iba. Para madikitan din yung mga iba. Ay, nandiyan na sila. Nandiyan na sila yata. Nandiyan na ako. Nandiyan na sila. Dito kami sa kusina. Ano si Ma? Holography, done to you next time again. Okay? Ito po yung pang-apat na building, mga ka-idol. Bagong layout po. Ayan.
ano, 75 tamsak at saka banana. Hindi na ako makakumin. Sir Ray, nandyan ka pa ba? Banana ulit at saka banana. Ay, banana. Tamsak ulit saka banana. Chi, salamat. Okay, salamat. Simple, edi. Simple, edita. Hello. Salamat sa pakaway-kaway. Saglit lang ano. Bigyan kita ng jacket. Medyo hindi sinumpong. Edita, Bisaya Life in America. Wait lang ah. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Mami Dita. Meron na. Sige. Tuloy yung ano. Tuloy na yung saka na lang yung play. Kasi matagal. Mamaya na lang pagkatapos. Kuwasan na ako. Si 27 tamsak, Ray, at saka banana. Di ko na bibilangin. Sis RB, Wanderlust. Big love shout out, Sisi Koy. Tamsak 78, Ray, at saka banana. Oh, buti hindi nagpapalo si ano, no? Si Lolo. Natatabingi. Ano ba ito mga ito? Kung ano-anong lumalabas. Ray, 79, tamsak, at saka banana. Nilalangaw na yung pagkain ko. Nilalangaw na yung pagkain ko, oh. Oh, Ray, sir. May laman yung ano.
Tamsax 80. Tamsax 80 na po, saka banana. MDR video. Wait lang. Sis RB. Mega love shoutout. Salamat sa pagbisita mo. Guys, sa nakapin. Guys, sa nakapin tayo. O, ayan, naidikit ko na sa yung lahat yata. Ayan, done na ako sa'yo. Sorry. Ay, anim. Anim. Holographic. Finish your ano, no? I give you banana. Done na ako sa'yo. Hindi lang ako nag-comment. Sa MDR. Kay ano tayo? MDR. Ang lamig dito. Ang lamig. Lalamig na ako. Chi. Salamat. Sana umabot ng 1,100. Ang alin? Ray, ang alin? Sir Ray, ang alin? Ang paabutin. Tingnan ko nga. Ano yung ano? Sinasabi mo. Ray, tamsak ako sa ano. Dito sa ano ito? Simpleng pamumuhay. Alin, itong ano, sub mo? Yung sinasabi mo ba? Sorry. Bana, ano yun? Bana? Saglit lang, mag-ano lang ako dun sa ano, sa nakapin.
Banana? Ilan na bang bananas mo? MDR, tamsak ako sa'yo, 23. Banana. With banana. Lynn Mendoza, yung MDR, si Lynn Mendoza, 24 tamsak. Sir Ray, dito sa main channel ko merong banana. Meron pa dyan, banana. Amapola Bakery and Coffee. Lynn Mendoza, 25 tamsak and banana. Okay. Sa susunod naman, play Play ang ano natin. 26 tamsak. Ma'am Lynn Mendoza at saka banana, pang-apat. O, di ba madali lang pag ano. Hmm? Ayan, naantok na sila. Guys, boring kayo. Wala tayong music. Hindi pwedeng may music kasi may magigising. Gigising yung ano. Lynn Mendoza, tamsak ulit, saka banana. Panglima na yung banana. Panglima na kagad yung banana. Mamaya istorbo na ako. Mag-agawa ako ng ano. I'm not perfect. Oh, Ma'am Jolie, nandyan ka pala. Salamat. Thanks for coming. Twenty-eight tamsak. Lynn Mendoza at saka banana. 6 na banana. Ganyan talaga, oy.
Sorry, ganyan talaga ang buhay natin. Araw-araw. Pagod. Banana. MDR, dan ako sa'yo. Hindi tayo pwedeng maglagay-lagay ng, sige na, Sir Ray, matulog ka na. Matulog ka na po at may trabaho ka bukas. Gabi na rin ako nag-open kasi maka-update lang. Maka-update lang tayo. Silent LS po ako ngayon. Ay, oo, maganda yun. Silent LS ka rin. Makabisita ko sa iyo balang ano. Kaya ngayon hindi pa ako makano. Lahat ng dumadaan sa akin, maski na hindi ko ano kilala, pinupuntahan ko. Holography. Sige na. Sorry, sige na. Salamat. Dalaw rin ako sa iyo pag ano ah. Kasi lahat ng mga pumupunta rin dito, dinadalaw ko. Yes, I'm not perfect. Ano, mag-ano ka na? Mag-open ka ngayon? Mag-live ka? Aray ko. Saglit lang. Saglit lang magagawa lang ako ng ano. Na di na ako mag-live, Ate Ma. Bakit? Saglit lang ah.
Bubuyog, big love shout out from Lupi. Michelle, in the bag, what you will take? Big love shout out, Kabsat Lupi. Sir Lupi, mega love shout out po from NBR video. Mag-upload na lang ako at magdalaw-dalaw sa mga live. Oh, Ma'am Julie, binawalan ka na oh. Binawalan ka na ni Mr. Bump. Binawalan ka ni Mr. Bump, alam ko. Kasi tawa ka ng tawa kasi. O, di ba? Tama ko. Captain America. Kapatid Chi, mega love shout out. Ano na, tapos na akong wala, umalis na kaagad si tawa ka. Tawa ka ng tawa kasi eh. Ang dami kasing na-cute-cutean sa'yo sa katatawa mo. O, diba? Baka naman hindi ka na ano ni Mr. Bump. Hindi ka na pinayagan ni Mr. Bump. Hoy. O, diba? Mag-chain ulit kami. Kakain na naman kami. Sarap naman. Amapula Bakery and Coffee. Yan, magpupupi kami. Diba? Aminin mo. Aminin mo, Ma'am Perpi. Huwag mo banggitin yan natin. Mapatay tayo. Ay, sorry. Wala ka dyan. Lagi nga siyang nagpupus eh. Dinadalaw ko siyang nagla-live kasi para naman lang makabawi yung pinalipad niya sa akin, o di ba? Pero ang pinupus niya flower, bakit babae ka? Kako sana. Mr. Bam, bakit babae ka pa? Sabi ko sana eh. O, di ba? Basta alam mo na, huwag lang maingay. O, di ba? Mag-check ulit tayo. Superman. Kapatid Chi, mega love shout out from Lupi Lasos. Anong pagkain mo? Ma'am Jolie. Bigson, Abusan, Vlog, thumbs up. Salamat sa thumbs up mo, kapatid. Bigson. Hello, host. Hello din sa'yo, Bigson, Abusan, Vlog. Baba ka ng link mo. Baka hindi pa natin na ayudahan. Mamaya busy na ako. Sinasamantala ko ngayon kasi mamaya busy na ako. Magagawa ko ng ano. Bigson. Sige na mag-drop ka na ng link mo. Talian mo. Para mayudahan natin. Bahala ka dyan. Hey. Hello ka rin ng hello. Wala naman. Ayan, mag-coffee tayo, oh. Ayan.
Konti yan, saglit lang. Pasyalan natin. Siya kasi may ubo-ubo. May ubo-ubo. Ayan, masarap naman. Alhamdulillah. Sinundo ko ang bus ko. Okay. Buti pa nga sa'yo, sinusundo mo ang bus mo, ha? Pero patawan naman yan. Bigstone, 71 tamsak. 1 banana. Oh, diba? Tamsak, tamsak. Sino magpapatamsak dyan? Tamsak natin. Sige, ikaw na lang muna. BJ Ate Ima, kain muna ako. Sige, aka may rin kumakain eh. Ano? Like 29 MDR, dating dikit, from Maritel Vlogs. Salamat, Ma'am Maritel Vlogs. Kaso, Labas mo yun ako. labas ko ng mga yun. Mamaya. MDR, ano natin si, ano din, Bigson. Tamsak 73, Bigson. Tignan natin kung hindi pa ako dikit sa'yo. Pero nadikit na, may nadikit na rin ako. Diba? Kaya tamsak. Tamsak 74. At saka banana. Pangatlo na banana. Ha? Doon. Sunugin. Sunugin natin ang tinapay. Okay. Bigson, 75 tamsak at saka banana ulit. O, diba? Meron pa. Meron pa. Si banana. Ay, tamang-tama. Nagawa ka ng chay. Giniginaw ako. Giniginaw ako sa isi. Grabe. Grabe. Asan na ako ngayon? Giniginaw ako. Sa isi. Bigson. Ayan. Tamsak ako ulit. Saka banana. O, diba? Marami ng banana. Hindi ako nakadikit. Ikaw nang bahalang magbilang dyan. Sabay ganun. Tamsak, 78. Plus banana ulit. Bigson. Sir Bigson.
Yes, ayan. Naam. Okay. Oho. Sir Boy Manlalakbay. Magising ka. Ano may ano? May kahap. Magawa daw ako ng ano. Guys, pag ano, magsidikitan kayo dyan muna. Magagawa ako ng turkeys. Chi, Bigson, dan sa'yo si Chi Bukal. Padikit. Magsidikit-dikitan kayo dyan. Sir Boy Manlalakbay. From Chi Bukal. Chi Bukal. Magdikitan lang kayo dyan at magawa lang ako saglit ng tsaya. Ay, gawa. Ito, lagay ko na ito. Tapos na yun. Kailangan tira mo yun. Saglit lang tayo.
Ano na, naka-stuck na yung ano doon sa ano, naka-stuck na yung Nakabitay. Busy. Ano na kayo diyan? Musta na kayo diyan? Doktor, dentistry, lab pink. Hindi ko kayo nabigyan na ng jacket. Na-busy si host. Na-busy si host sa ano. May bisita si amo. Ano na, sinong nandiyan? Sinong nandiyan pa? Hmm. Salamat kabsat sa support. Host Bijim, Elbic, may love shout out host. Grabe, ang tagal ko. Ang tagal ko kaya. Tagal ko, no? Ano na, naka-stack na yung nasa taas. Ayan. Naka-stack na yung nasa taas. Mag-watch muna tayo. Magbasa muna ako. Andoon na ako, tusok na ako, kapatid Mary. Dwaratsing. Oy, boy, got you. Natulog na ikaw. Ano nang oras dyan? Boy, got you. Anong oras na dyan sa, ano, sa Saudi? Anong oras na dyan sa Saudi? O, diba? Country boy music, always bell all. Thank you. Mega love shout out Ate Ima. Mega love shout out din Country Boy Music.
Premier. Okay. Mag-inom muna tayo ng coffee. Coffee. Black coffee. Matulog na yung inaantok. Mananamlatan, sardinas. O, diba? Sardinas with lettuce. Lettuce ba yan? Dapat walay miswa to niya, Kapsat, walay miswa tutan. Yummy. O, diba? Miswa, ano ba yung miswa? Yung stautanghon ba ang nilalagay nila? Harang. Salamat sa paharang. Boy, got you. Anong oras na dyan sa Saudi? Kunwari, nasa Saudi. Si Kabsat Lopi pala na. So, wala yan, Middle East. Ate Ima, mega love shout out po. From Charlotte Vlog. Mega love shout out din, kapatid. Salamat sa mga bumisita kay Ate Ima. Kahit bisita lang, sapat na, diba? Si Kabsat Lopi ang talaga nagbibigay dyan sa akin palagi. Hanggang sain. Salamat sa support, Kabsat. Si Boy Got You. Sa pag-play, diba? Sa pag-play ng video. Salamat sa mga support nyo. Update lang si Ate Ima. Mr. Cupido Dan from Charlotte. Salamat sa paharang-harang. Anong hinarang mo dyan? Baka kailangan ang hiharang mo dyan, bato. Para diba? Joke lang. Sir got you. Ang harang mo dyan, yung bato,
Huwag yung kahoy, o, di ba? Country Boy Dan from Charlotte. Charlotte, ano, wait lang ah. Grabe naman yung ulam mo. Labsat. Meron pang ano, biryani. Saglit na mag-ayuda tayo. Ma'am Charlotte, nandito ako sa bahay mo. Little Manila, Manila Filipino Restaurant, Filipino vlogger. Ma'am Charlotte, tamsak ako. Tamsak 51, saka banana. Ituloy muna natin yung ano, mamaya ako mag-ayuda. Panoodin pa natin yan. Sir Boy got you. Natulog na, oy. Ads. Salamat sa paharang-harang. Magkape ka, Sir Boy got you. Gusto mong kape? Meron kapeng, ano, meron kape dito. Ano, gusto mo, timplahan kita. Sabay gal, ito, chay. Ayan o, chay kami. Iidlip mo na dyan, oy, ano nang oras dyan sa Pilipinas? Ako, gising pa ako kasi inaantay ko pa yung amo ko. Magsasarado pa ako, di ba? Holography.
Nag-iikot na ba? Inaantok na, hala kayo diyan inaantok na. Antayin ko lang yung amo ko, mag-in na ako mamaya. Nasa ano labas. Kit, official vlog. Mega love shout out, Kit. Boring ano, walang music, di ba? Kabsat nagayod ako. Habang nag-aantay sa ano, amo, mag-ayuda-ayuda man lang.
ba? Grabe, naitulak ko. Naitulak ko yung ano. Inaantok na. Kit Opisyal. Salamat sa pakaway-kaway. Salamat sa pagbisita kay Ate Ima. Chi, ayudahan din natin si ano, si Sir Boy. Kapsat, baba ko muna. Ayudahan din natin si Sir Boy. Kasi nandyan pa kanina. Nandyan pa kanina pa. Sir Boy Tamsak at saka banana. O, diba? Ano ba yan kanta mo? Nabitin-bitin, liit-liit. Hindi. Tamsak 68. Saka pangalawang banana, Sir Boy. Anong ono? Narito.
Tamsak ulit, Sir Boy. At saka pangatlong banana. Oh no. Oh no daw. Hindi ba dos? Hindi ba dos? Oh no. Antayin ko lang yung ano, amo ko, saka mag-iin na rin ako. Tamsak si Binti, Sir Boy. Saka pang-apat na banana. Oh no daw, oh no. Hindi dos. Tamsak si 21, Sir Boy. Oh, saka pang-limang banana. Wait lang ba? Balik na yung ano ko. Ed Mariano. Holography watching. Ay, karunot. Malapit na tayong mag-in. Puntaan ko si Ma'am Charlotte saglit. Sir Boy, naayudahan na kita. Isa lang natin si ano din. Ano na?
Ayan, tamsak si Charlotte, maski na wala na siya diyan. Ayudaan din. Habang inaantay si amo. Tamsak 54, Charlotte. Saka banana. Mag-ina, kabsat, baka inaantok na kayo. Matulog na kayo. Guys, matulog na. Tapusin ko lang yung ano. Kabsat. Matulog na, uy. Okay lang si Ate Ima. Ano lang, tinatapos ko lang yung mag-ina ako maya-maya ng konti. Tamsak ulit, Charlotte. Saka banana. Tamsak 56 na, Charlotte. Saka banana, pang-apat na. Nakakaduling lang mag-ano. Nakakaduling lang mag-ayuda, oh. Diba? Kasi iisayin mo yung 57, Charlotte. Saka banana. Nagkikita daw sila sa Ogso.
Dan Charlotte. Oh, 'di ba? Ayudahan ko din si Bana ano. Last na ito. Mag-i-in na ako. Last na 'tong babanaan. Ben. Last na itong ano, ayudahan ko. Ay, Jerusa. Vlog, patos. Okay, okay, sige. Wait lang, anuin ko lang yung ano. Ayudahan ko yung nakapin. Wait lang ha, Jerusa, sige. Ano, naayuda ko na itong ano yata, oh. Naayudahan ko na yan si, ano ata, di. Bakit nagano na siya dito? Iisa pa lang. Id Mariano, tamsak, saka banana. Ayudahan ko lang si Id. Tamsak ulit, ano, Id. Saka banana ulit. Oh. Sixty-four tamsak, cholo, saka banana ulit. Pang-apat na banana. Isa na lang, tapos lima, lima na lang. Ayun ba yan? Isa na lang, lima na lang. Lima na ang ano. Ayan. Id, 66 tamsak, saka limang banana. Oh, ayan, di ba? Madali lang pag walang istorbo eh. Jarusa. Jarusa, wait, sige. So, ano kita rin. Last na to, last. Last na. Last ka ng ano, ayudahan ko. Tamsakan. Pala, saglit. Naantay ko pa kasi ang amo ko. Si Boy Gatyo, ano, nakatulog na yun. Alas, ano ng oras dyan sa Pilipinas. Jarusa, sige, tamsakan kita saglit. Tamsak 45, tamsak 46, saka isang banana. Ayan. Tamsak.
Tamsak 47, saka banana, pangalawa na banana. Para mag-ina tayo. Kabsat, matulog ka na. Ugip ka la. Ugip ka la agik. Agkala mampupuyat. Talas layan. Ayudahan ko lang si G de la Cruz. Tamsak 48, Ma'am G. At saka pangatlong banana. Tamsak ulit, Ma'am G de la Cruz. At saka pang-apat na banana. O, di ba? Ang dali lang. Ang dali lang mag-ayuda pag walang istorbo. Tamsak 50, Ma'am G de la Cruz. Hindi na nagkaway-kaway yung panglima na. Mamaya nandyan na si Amo. Id Mariano, tapos na kita kanina. Naayudahan na kita. Wala ka atan kanina. Pinin kita kanina eh. Jaro sa to. Hindi pa kami muni. O, diba?
O sige na, matulog na tayo. Na, bye-bye na mga kapatid. Tomorrow again. Bukas na naman ang ibang ayuda o sa ibang araw. Salamat sa pagbisita. Jarusa, Jarusa. Jarusa to vlog. Mag-ina tayo. Bye-bye na. Para makatulog na yung ano. Bye-bye.